time. But for the benefit of those who are watching online, kaya naka-live man uban sa ato, maybe makapunta na sila. Ngayon nagpa-press con man si former Mayor Mike, hindi naman siya mayor. But kita nga nakaila ni Mayor Mike, hibaw kita, he's been with the public service ever since, and even without the position, hibaw kita that Mayor Mike is very well around, and maghilabot gihapon para sa kaayuhan sa mga katawhan. Manghilabot, man. Manghilabot. Para sa, hindi siya manghilabot. Ayaw na manghilabot. Manghilabot para sa kaayuhan sa katawhan. In fact, we just launched our Rama Foundation in December, and Mayor Mike has always been at the forefront para sa mga katawhan nga mapiktuhan sa bisag unsang kalamidad diri sa Subo. So di na natutugayan pa ang atong press con. Ako na yung hatag mikropono sa atong moderator. We have General Eric Espina. General Eric. Agdo. We have before us the private conciliary of Mayor Mike Rama, Attorney Eston Rama, the son of his father, and also his mother. Yeah. And Senior. the Chief Administrator, otherwise known as Plus Gordon, Attorney Plus, because he does everything in a plus. According to the requirements of the mayor, and the high standards of our mayor. And then we have our dear councilor, Attorney Miguel Rama. And then of course, niya si Ma'am Malu Rama. Yeah! Look at where is he? Gawas. And then we have the only Rose among the men, who will read a press statement later on. Si Texar Duga-Duga, anak ni Maria Mamahan. And then we have of course also present acknowledge you, Ma'am. Ma'am Malu. Ma'am Malu Rama. Now we will have at this point. Please hold on to your questions and hold on to your thoughts. We will still have at this portion, at this segment, a reading of the press statement. Maayong buntag sa tanan. Hope everyone had a great holiday. Extended ba gid yung holidays today? Yes. Allow me to read the press statement from the office of former Mayor Attorney Michael Rama and Partido Baro. Transparency and accountability are not options. They are obligations to the people we serve. My beloved Cebuanos and fellow Filipinos, warm greetings of peace and joy this Christmas season as we celebrate the birth of the child Jesus and as we prepare for the Sinulog 2026, the Grand Feast of Señor Santo Niño de Cebu. This coming celebration is not only a festival of dance and devotion. It is a beacon of light and hope for our people. It reminds us that in the midst of trials, calamities, and corruption, we are called to stand firm for transparency, accountability, and good governance. Today's press conference is part of our continuing effort to confront issues that affect the lives of our people, especially the poor, oppressed, and vulnerable. We raise our voices for the victims of landslides, floods, typhoons, and earthquakes, for their families and their future. We stand with the Save the Philippines Coalition for environmental sustainability and protection, and against the scourge of massive corruption that robs our nation of dignity and progress. With all challenges before us, let us believe in the power of prayer and take positive action to be worthy of the truth that will set us free. In God we trust. Señor Santo Niño, have mercy on us. Virgen sa Guadalupe, pray for us. All the saints, pray for us. Viva el Señor. Viva, Señor.
Thank you very much. That can be included in your questions later on. What does transparency means? So just continue to hold on to your thoughts, and then Mayor, would you like to make the necessary statements, or would you like the panel to also make some statements? Attorney Miguel. I'll give it to my son. Okay. Mikel. Attorney Mikel. Corazon. Mikel. Reserve. Reserve. Okay. So Mayor, we'll go proceed with you. Please, would you like to make an opening statement before we proceed with the press conference? I opted not to come up with any opening statement. For this is quite something different. It all boils to a phrase that I miss all of you. I will repeat. I miss all of you. Wow, Kapisan. You mentioned too. When time would have been normal, we had a couple of activities, but it seems not of our own doing. Meeting, acting face to face. In any way, beran na lang ka, matay na lang si June Universe. Oh. So I've been telling my langga, pakay na si langga. No. I was born even in the womb of my mother, Don Vicente Rama. And I think and I believe, though I almost perhaps pilit ang descriptions kong inahan, pilit ko sa puna. So I must have been a malnourished person. Sige ko niya dad-un og ginganlan og Aurora. Kadlaw na. But the funny thing about Aurora, I can share, mostly, amiga sa kong amahan nga, nasa si lima ang bukang anak, ang nga Aurora. Get the point? So, ladies and gentlemen, the last statement that I've been always telling my wife, do not let me talk, I will die. No, all throughout, my papa, the last statement, under the sinigulas na akong gibulihan yun, si Anay man, butang yun akong balikan yun. So tulo yun iyahan, ingon ako, Dong, ikaw yun ang modagan sa panerbisyo. Kaya ikaw ang pagarpar. Yeah, I'm sharing it to you with candidness. Ikadua, Dong, ikaw sad ang abogado. Kanang mo igsoon na kaila kay si John kung namatay man ang amahan ni Edo. Nahimo na siya dito na kung tao sa Agusan del Norte, gobernador. Tungod na sa ilahasang business investment ginahanglan na tulungan. Ikatulo,
Muni dong, hindi ka limpid dong, ha? Yung sa mga katulog pa, ayaw ko sunda. Kung sabutin mo siya, hindi ko sunodin mo pa. Nagdaghan ko, anak. No, that's the truth. This is now where we are. Sak-sak sinagol, candidness, na atong ihan ay ilatid. Kung sa'yo na sa sulto yung utok, hala. Kini karon, Christmas party, fellowship, saka get together, press conference, sinulog, ito pa. Napa. Kung itong bumulunga, halo, anything goes, saksak sinagol, maori. Guwag pa ta sa uban. Kaya mo kong ipasulti, nagkapian ko, makasya ng butang na gul, 5 minutes na ba? Ay, oras 5 minutes pa? Why oras? No, I have already limit myself. Kaya si Elmer, may limit ako. Pag busy sa telepono, wala may mong timer, well, na may magbuot na ko. Tabian ko, final. Salamat. Diretso na to sa mga anindot kayo na mga pangutana, sak, sinagon. Go! First question. Nangigon. Dun sa Patros ko sama na. Good morning, Mayor. Morning! And belated Happy New Year. Congratulations, Mayor. You look 2026. What? You look what? Okay. Congratulations. Cute kayo. Ipatanong, murag na down o mga o mga 20 years. My question is, I would like to address this question to you. Okay. As of this morning, I was happy. I had an interview with Councilor Joel Garganera, Joel. the chairman of Environment Committee, Cebu City. Then he told me the recent count of the tragedy in Binaleo rose up to 8 already, and he's afraid that the remaining 32 bodies behind the rubble, exacto say, murag kuha na sila hope. So my question is, who do you think can we put on the blame on the tragedy? Mayor. Very tragic. Tragedy. Okay. As of now, let's not put our blame to anyone. Is it Cebu City leader or what? Number two, what is so incumbent right now that we must, I was visiting the late Mangkadum, I have pictures with video, and I'm going there. I have promised the relatives that I will never leave this place until the last body being retrieved. Wow. Yeah, Sila na na-retrieve ron. I will never. Walo. Patay. Now anyway, Look pa patay, hindi na kung yun lang na mag-istorya of who should be responsible, the most important thing, We're able to think. we have to retrieve all the bodies. Because if and when, as I was there, and I was up, and I was looking at, and remember, I was there. It was not like that. It was not like that. So it's a long story. I don't want to lecture you about it. Kaya madaot lang ang atong espiritu sa pitsinyo. Senyor. Ang pinaka-importante yun, I told them, let's have all the bodies, if ever na apay ma-retrieve, before we talk about the procession of Sinulog, and before we talk about the Sinulog Mardi Gras. And that would mean make your job faster.
Muna akong gisulti. Di sa tamo istorya na 15 pa sa Ginlan. Wow. Kaya taka-taka kag yaw-yaw diya. Pagkahuman diya ay ang mga ituhing na ko si John Arrigo. John, Sino ito? manging hamang gali mo, iapil ko. No? Ya, iapil ko. Na mga na diya annals. Ano may bawa na to? Oh. 15 ka una ani, Oh. 15 sunod ani, kanus ani suding prime ways. Oh. All will be accounted and candidly presented. But as of now, let's all pray that the whole retrieval process will be finished before we have the procession. Senyor Santo Niño, kung nagipagawa sa mong Senyor Santo Niño, please make it happen. Mayor, manuntan Mayor. Ay, punta. Kanang, Di mo na ngayon, anak. pag aning hindi ikaw may naagis o meron, may ikaw. Karon. Absent din sa? Doon ay mga pumunta na. Mayor, nang karon mo na nag-ibaw pag arin. Mga didi, sa hirupos ba? Mga didi. Sam, group ba didi. Ano ikaw ko rin? Hirupos, ano ikaw ko rin nag-ibaw? Pagkakalan niya. Apil ka ng ibon. Okay. O na sa tanan, kanang word na nahiubos. Kung magsigit at nahiubos, musakot at kaubos. Pagkahuman nahimot ang ubos. Upos. Duwang naman gusto. Na upos. Ikalawa, Upos na lang noon. usa naman, usa na kita. Mag-yaw-yaw na ito tanan, mo abot si Inday Sara. Sabi ito ko, Oh. di ko rin binayon. Mauwaw ta. No. Kaduha, di na ko ma-explain, kaya bala mo ko, how, tingali ka si Eric, Eric, ang ba, kasulti ba na siya nga, are you at liberty to be sharing with them? Ayaw ka tayo, smile! Sige! We had a very, I described doon na ito ang 4 hours, then after niabot sila si Elmer, hangyo dyan ko ni Sarah. Vice President nga. Pag-submit mata siya na, pagbalik na niya, ko ayaw na lang tingali, kung napakadin niya until particular time, tumaga ka sa Santo Niño, ako galing, musimba sagot ko, pagpakuyog ka, kaya kuha pala ko akong asawa, so di lang ka nang, ikaw lang na walang mong sabot na, but, hiling punto sa, diyan na siya ba? Share gulo? Kay, Okay. pagka-oras ko, Beyond by kuan Beyond. salary grade Mayor. Ikaw yung ano, so kaya ikaw ang ginagawa. Regulado. Oo. Dili kita maangay nga mahiubos ha. Ayaw lang yun kay kanang security purpose. Importante ka na. Importante ka na. Ikaduha, nabigay pa sana si Inday Sara. The word is nabigay. No? Mula nga, isa gamot Marcos. Isa gamot Duterte. Kung hindi, tanong ito ko niyo, you're free. Isa gamot Marcos. Isa gamot Duterte. Picture. It doesn't matter if you don't, because you're neutral, okay lang yun ha. Pinaka-importante, I have something to report. So, kita sa naman ni Inday, kuyog man siya ng tulog, na ay, this time I will now ask Inday whether I can bring all of you when she comes again. When? So, in other words, mo nga ni Isa nga, Relax lang. Duterte mo, then I'll stand for you.
then I will connect with you. I'll be your bridge. Oh. Amen. Wow. Okay? Okay, good. That, We will the Kuan, the Sarah, dean of through the you. Kuan, the group. Oh. Engineer Emeritus. Thank you, salamat, Sir Eric. May buntag, Mayor, may buntag kanang kining duha ni kapangutana lang nako pero imo namang nalakbitan say-say kabahin sa presence ni Inday Sara kay for the first time murag nag-post ka sa mga kasayuran nga 4 hours. So taas-taas nag 4 hours. Sige po na 4 hours. Basta nasa agenda ni mo karon 4 hours. Okay, so nasa post. So i-post mo na. Muna itong i-follow up. Mayor Kong, kung mahimo ba i-share ni mo ang mga labing bukak nga kasayuran kabahin ni Inday Sara kay ato sa itupan kung usa ka ba sa mga opisyalis yang himugna ni Inday Sara niining Inday Sara Movement for President. Ah. So, we would like to confirm it from you. Another question there is about Sinulog. Nagpabilin ka ba gihapong chairman or giilisan ka ba? So, we would like to know that kay nanunay magiging nagsunod na ikaw gyud giila na mong chairman, mura ka chairman emeritus sa Sinulog Kalihukan. So, we would like to know direct from the horse's mouth. Thank you, Sir Eric. Sige naman siya. Wa may ako na bantayan moderator Ginoong Eric Espina. Tulo man yung question to. Tulo. Tulo. Dean of the media, so Di na bibigyan man siya, no? tulong. So, hindi ko man niya, Wala na. ato ta kasi. Agaw man ba, ato ta ni Charmaine, Charmaine ni Aileen, sigat matay na. Agaw man, ato ta Jun Perez. Ako, wala mo na kay, member ba sa more si Jun Perez? Hindi. Member na, no? He's a member of course. Okay, si Efren, member sa more? Member. Ha? Ano na, pasa-pasa sa Out ako na Member na, member. Ipa-indak na. Opo, di ba? Ipa-indak na. Member, okay. Member na si friend. Wala ba si more? CR ko. Tiket? Matay ba CR? Naglingkod. Si meaning sa more? Ito na. Butang niya dito, ano ba yung Media officers for Rama Exclusive. Wa? Again. Media officers for Rama Exclusive. Si pilido ni mo. Rama. Appeal ka? Apel. So in other words, let me dissect. Number 1, 4 hours. Yeah. Okay, namumusta ko. You know, Dego? Number 2, Para boleh berubah, lisod lain. sige siya tanaw na kung naibong siya, taas na kayo kong buhok. Kung mga magkag papa na ko, si Perante, taas sa loob. Oo. Tato ko lang. Ikaduha, wa mag-isang isulti nga na ay medical ailment. Hindi ko, wala, no? Wala. Wala. Ikatulo, Kung kano siya ma-release. akong i-highlight niya about Save the Philippines. Katawa siya, kasi may nakakita ng Save the Philippines. Ano yung nakakita na? Sarah the President. President Sara the But President. Save the Philippines. Sara the President. Ikaw ba? Thank you naman. It's okay. I highlighted Kuha ito yung mga to her. rin. Siguro na. Save Di sa tabukan ako ng 2028. Na mag mission may na may mission. Sara. Nuhara na. Mission clear kaayo. The President. Is the... By February, Sarah, by succession or operation of law, will become president. Wow. Hindi magpas sa bubong. Yeah, pakpak mo. I highlighted to her. Kanto ko lang. Number 2, nabot mo to sila si Gualbo, Elmer, mamala mo sa mission. What's your mission? House, BBM. Wala. House,
BBM. Kung gusto ka, anong dili kayo klarong BBM? Oust a president. Oust a president. O man na ang direction. Number 4, be ready to lead lain-lain nga mga grupo. Sabi na ka na mahiubos. Huwag kay balo. Pero ka, you will be the converging, you will be the trajectory, you will be the pivotal. Regardless. Sabi na gayon, basic sector. Number 5, are you coming back? There was no statement that she is coming back and attend the synod. There was no statement. But who knows? Santo Niño might touch her. Number 6, I highlighted to her the presence nila ni Eric, ni Ernest, si Pearl Iyang, amiga kaayo. Uwit mo na akong diskurso, ano yung mabutang gaano sa projector akong diskurso sa PDP Laban. Diskurso na ko sa PDP Laban 4 minutes. Na 4 minutes, no? yeah, kapoy na kayo si yaw-yaw ng BBM resign. BBM resign. Yeah, I told during that, sige na, Nico, let's not talk about it. We've had enough of it. Report ko sa Vice President Alahang. The following, Sinining, please, because importante kayo mo pa-report. Okay, ilang pa-report na ko ng Eric, nindot kayo. Iya sa nang is-highlight yun. And this is about imo, nangumusta man ang presidente about Pam Balik Patro. Siya na yung musultian na. Eh, siya ba akong gisultian ko? Ikay tumag anak. Ewa siya si Istong. Sinaa si Ernest. Ba't si Ernest? At let me continue. Nga, yung kasi na ko, nagpiha sa mong pagsalig, Mike. Hindi mo ko magsalig. Sa may atong saligan, si katao na to. Ingon man ang Ginoo, trabaho tao. Sa tao ang gawa, sa Diyos ang awa. So, I was highlighting to her that your ascension will be propelled with God's being a part of it. God saved the Philippines. Kung karaan mo na yung mga Richard, God saved the Philippines. Ngayon mga liko, dagan kayong kalendaryo, through Pearl, Eric, apat ho, Eric, para makahatag ta sa kalendaryo. O pag doon ka oras, katagan na ning istoryaha. 4 hours. Yeah, mamapita nang inguna ko na yun na sa patong topic. Dagan. Ako nang lista ko na ko ng tanan. Kumusta yung papa? Musta yung papa. Okay. Tanong ko niya, is it better in, better out, better still in here?
Yeah, I asked that question. Alam mo kung on-site tubag. Ayaw lang. Kaya ka lang mga matira, ano na, confidential na. So, ko Eric, Secret. yung tanang gila siya. Mutana ka mayor kung if she is ready. To become not only ready. No, you listen to this. to become the president. Really not ready. I've been telling you, nabasa nami. Manaligo. Nabasa nami, maligo nami. Malugod. Manlugod pa. You must be, and you should run in a way. And then, what did she say? Are you following? Yes. Isa pa. He replied. What did she I already have said that I think before. Dani, what Confidential mo na mo ingon, yes? Ngayon sa mata sa pagkukuha na, Oh. yung buhok sa pagsunod na. Dani, pre? Yuri? James, ba yan? James, no? Yes. O, Dani yun. May pag magpapariya ka na, walang pala mo na. Anyway. Dani Kugtas. Sa pala. Katong mga Uy, Dani. Pagkita. Patay ka now. I told the elegant elder, kita na eh, guwag na lang. But there's going to be a thing to be done. And the convergence will be in Cebu City. Wow. Okay? Very good. Now, of course, there will be an assembly. We told her. And she doesn't have to be around because tuwa man siya sa Hague until never mind. Isa pa. Security. Security. What else? Whatever. Yatagan tag-update niya mayor sa kuhan. Ilang mga discussion sa iyang papa, pero kutob na tayo na. Correct. Kutob na. Okay. Hindi maginalan yun nga, Secreto. you know. So, anyway, muna ang in a nutshell. Okay? So, ito yung papel na ko, kituklaro ko itong mga question dito. Panilain. Nalipay siya mayor na kuhan. Nagabot-abot pag human na kay mga points na i-discuss Dili ni mo ha, huwag yung minod kayo. Minod yung mga ha. With due respect, kami lang may kasabot, duha nga magkita. Ha? Pinanggap na ko kung TLC, Team Liberate Cebu. Plus, the last meeting na mo, isa mo nga, Save the Philippines. cellphone na, uy. Okay. Nita man na ni sila si Sar tingog yo. Ko ni ang mikropono. Apa sila i-preschool ya? Anyway. So, asa naman to si gobernador o senator? Sila may ipakita ba itong the last time ito kung Manila 1 hour tit-ati with the Vice President. Ingunan ko niya nga. Mag-abot na yun, ito nag-unang mamiss kwarto. Indog na yun, Opisina niya mayor. hindi sa laing opisina din eh. Sa Hindi na ito, hindi itoan. Ingunan ko, Vice, I can have both of them, okay, and then maybe a lady also to be out so that we can talk one-on-one. Siya na ba sa ginisulti, di ba? No, let them stay. Mo to, nakamaritisan sila, Kamardis. o saan mong istoryahan saan? Eh, nakamaritisan ko, gisulti ni Eric. Abi na kay importante, nanindot kayo, abot lang ha, he will have the liberty to give it to him. Ay, pag-abot na yun, kumusta naman? Si Governor Pam Balicuatro. Sa ako, simple naman ko, papo ka kita, Vice Ernest, I am
designating you to set up, kaya pa may istoryahon sa gobernador. Pero in our presence, Governor Eric Espina was very clear in his discourse on the matter. So I will give it to you. Now. Ingani na lang ako pagkasulti ngayon. Nalipay lang may katong mga rekomendasyon na mo sa probinsya. Musay gisubay ni Governor Pam. O tabangan na to, kaya kita may appeal sa iyang nakatabang tagamay, no? Sa iyang kadahugan. So far, katong mga talo ka punto nga akong gihisgutan in front of the Vice President, mora sa gisubay ni Governor Pam. Kaya ka? Mga alam yung movie. No, the smile means so much. But the most important thing, telling the President very clearly, ay kagawa na Mr. President. Presidente naman yun ba? That was it. The governor was a part of our talk. Right? Okay. I think more matingin na itong dapat i-report nila, no? About ito ang kanang naasa sila. Ikaduha, binaliw or sinulog or Binaliw. Sinulog. Then number 2, Sinulog. tulog. Sinulog. Tulog yung muha. Sara, Sara for President. sinulog. I've been connecting yung last year pa that I would want to set a meeting, Jubi pa, with the Board of Trustees. Huwag yun na maset. Ambok isa sa ano nga, ako ba? Hindi ko masatan. Magsige magpaset. Jubi, huwag yun na maset. Huwag yun na maset. Okay? Ikadua, hoping against hope. Okay, until now, may ID na nabot basa mo. Especially ako nga Board of Trustees. Ikatulo, ko'y kalibutan na pulihan na bakugwa. May notice of election. Nakuha ninyo. Anong puli na ginay election? So I think that is matter nga dili ako mo'y mutubag. Ang mutubag dili sa sila sa City Hall. Ang Sinulog Foundation. Nya ako man sa chairman before. Kung sumi ako itubag. So in effect, di na to na siya nakuog na issue. Kay for me, I always maintain, I've been sharing with my wife and my party mates, let us not be an obstructionist with respect to Sinulog activities. Mawala kina ako Kuha ninyo? Yeah. Let that be. We continue praying. As I said at the outset, sus marisip. Magposisyon ta, magsige pa tag-retrieval. Magsinulog na ta, magsige pa tag-retrieval. So, the most important thing that is very, very primordial and incumbent. Tabangan na to, I already suggested to the people over there, I wish, and then this afternoon I go back, tomorrow I go back, and then after I go back, every day I go back, until the last body will be retrieved. Wow.
Correct. Sabi mo nang gusto ko masawa kay. Enggak. Enggak. Alam mo rin makataon ako. Wala na ba po sumahal si ma'am? Last statement, alam, issue ha. Kanang I go back. Last body in Sapang Dako. I stayed there for 4 hours. Pagkatong akong experience on retrieval, aside from Mangkaw collapse, building, akong retrieval was in Sandayong, Guadalupe. December, June. I went there 9 o'clock in the evening. I did not leave the place, James, until 9 o'clock in the morning. Muna ako ang mga record. Last record na ko, Mario Luz Elementary School. After I discovered Mario Luz, na ato dito mag-pat session, ato dito mag-agian ang mga shoplifter, mga snatcher. Why they corrupt? Yeah, I was already the chairman of the Committee on Education. I stayed there at 7 o'clock in the morning, and I never leave the place until 7 o'clock the next day. Na makural siya, kanan, og sin. So that is how I'd like to bring to your attention, including to my wife, ala ang akong commitment when it comes to service. Wala na yung question na nabitano? Wala. John Perez. Ako anak sa kung ano, Good morning. kung mga kaso. Balik tawag sa Binaliw. Binaliw. You've been there naman. Based on your assessment, could you confirm nga, lisod yun ang pagkuhan? Retrieve sa lugar? Kaya mo may gingon mo first ni Cons Dave nga, munang hinay ang kailangan kuhan. Tungod sa structures, lisod kaayo na. Risko ka yan. Risko Grabe ang kaayo risko. daw. Kung nagpagkakita yung mga to sa aktor, liso. Kuya, Dito, na-penetrate dito yan. Dito yun sa ground zero. Yan, result ka nila. kulba no, kulba. Ground zero. Risko big kayo. Iyaw ka yan. Nindot yung pangutan niyo, ano? Kana bang unbiased niya na-doctorate on civil engineering? Okay. One floor naman na. Controra. Hindi man na siya Framework. 4 ka floor, 5 ka floor. Tulo. One floor na ako, no? One floor na. I've been there. Ground na. I've been there during the inauguration. Ito mo ko diha. Kita man ako diha technology. Kita ko diha sa bagong technology. Lipay kay ko. At least iso ang prime waste. Because they will not be wasting prime goods. Oh, right. Ako sa laging iwason o retreat. Kung na tawag sige istorya o kanan. Isip pa yung Yes. Isip pa yung napasok. Apel magaling ko. Ingon mo nga. Apel ko. Parang iyahay daw ka tao. Day and money magsugod ang arm. Sa Amber nila. Kadawa. Connected ba ni? Connected ba ni sa katong? Sige na. Connected ba sa katong plunder? Plunder. Ang mga banak mo. Number 3. Kung wala yung po ninyo. Kapoy pag-istorya ba? I was assured that there'll be no more smell No more smell? because they will introduce new
technology, and I was very happy No. because my dream come true. I never wanted iron. I even closed landfill in Inayawan. Iron, no iron? Okay. ERN. ERN. Then came ARN. That's why I'm telling my son, Joby, asa na itong ano, itong history? Sus, sabi daw na, although I did my own research too, ano, mabalik pa ang memory. Very clear. So please, send. I already made suggestion to them. They will receive it or not, but find a way that I'll get to talk to whoever is the bosses of the ERN. Ano? Right. I want to get Primary solution. Primary. and tell them straight. Tell them straight. Right now, give it to me. Give it to me because Leave it to me. bao ang palandaan nga kung may ilang buhaton. Wala mo pati bao ko kay No. nawa mo sa purma ko. I-suspend ko. Who's handling the whole collection? No. Not anymore. Ako, naabot na nilong, but anyway, kapag istorya. Ako sa nitiwason. Okay? Follow up. Follow up. Yeah. Follow up. Mayor, assuming that you remain in office, the city is currently in state of compounded catastrophe. Na yung mga baha, na yung mga sunog, left and right, then karoon sa landslide. If you were still the mayor, would you pursue the sinulog with the situation sa ato ang syudad? Or naaba kay other alternative on how we could celebrate the festival? Sinulog can never be stopped. Because sinulog is Sinyo Santo Niño. Ang ako lagi ihangyo na kung tanan. I've been following Sinulog, I've been participating Sinulog since 1980. Even if I was in San Beda, then I came back bringing a glass of beer on stage until all this charcoal. Sinulog has always been an attraction. The cultural aspect, the tourism aspect, the family, social, and etc., including the spiritual and religiosity. Wow! But ang pinaka-importante yun, kinahanglan mong utok sa Diyos, imagine natin. That's why, katuhan ako ng istorya ni Pulambra. Then I wanted to see Mikel Pulambra and George Ilanan in my office so that we can discuss. Asa ko makatabang sa sisyo nila, kay puno kaya akong utok sa X. In the meantime, we will welcome Governor Ernest Herrera to sit down because you were there with Sarah. So I would not ipaagi dito dito jogging me walk sa Sita Di Mari. Pagka-nindot yung lugar, I'm telling you, it was not thought because I want to support. Nagila mo una-una, Mike Ramo would want to bring Sinulog to SRP because all of the people at SRP are his friends. Pero ma-friend man ako, ma-friend man ang dami.
O sa kumuli ay, Pakan nyo lang. Robinson, kisa mo na Robinson, dami. Dami na. Pagsugod sa isip, kisa mo yun, dami. Dami. Pagsugod sa kaning Bilinbeg, kisa mo na, dami. Ako nila kapirma. Oh. Ang naapilan ako na, ang Iyala. O si Nesiting ko. Naapilan nila ako ni Skursuy. Mabita na nga, ito lang, what is left for us, hindi mo ginila ibalhin na. Baka si left na to. Makusap na lang nila sinulog, I do not know. Eh, minumaling ko nga, gusto dyan mo sinulog, makatulog ka, hindi rin na mag-uol. Puyo mo rin yung balay, turista rin nakaw. Tanaw ra ka TV. Yeah, tanaw mo TV. TV lang. May coverage. May coverage, pero ganahan mo na. Who's not? Nakuha mo, Kami itong ha? Kadalbardes na. Nakuha mo, Oh, the bad is now. ay so, magaling. Sakka mo kay kong, sakka mo kay kong, sakka ko bro. Bisag, nagbil pa ng anak, si Raymond, at si Richard. Richard, you let your driver stop. If not, I'll bring your foot out. That was a sinulog in the original rules. Tinuray, anak yun ang mahita ko. So karon, may answer is, ayaw sa kaysa nag-pandemic, magaling. Ngingig ka itong pandemic doon, gusto ngingig ka sa grupo, siya itong grupo doon. URC, sa to. Isa itong grupo. Agaw. Dili magpandili mo sinulog. Ang ito may pagi. Ato may sa isarpin, dili mo mahimo. So nalang Dili sinulog ka mo sa ano? John sa Kalamba. Virtual sinulog. Oh, virtual. Anong gumala? Yes. Oh, di maminanayo ni Gwen. What's sa Pedro? Buti virtual. Kaya lagi, nagkan magkainghawd atong panahon na. Nag-practice na mga tao sa dako na magpakitang kwarta pag reimburse sa mga barangay Eric di lagi magsinulog di lagi na mahimo ko sinulog na ajoy sinulog so bahala virtual na lang karon wala na ang pandemic wala palihog lang ampo yun mo ampo yun ta ang kalimot anak beli yung ampun yun kay Ida. Having been in Sinulog since 2000. Ampun yun. Next. Paluak. Paluak. Get finished. Get finished. May butag Mayor Rama ug sa mga kauban. Sir mo tapon lang kog laing isgutanan sir bahin sa Save the Philippines. No? Ilusan ninyo diri last month ang Save the Philippines. I mean after Manila na diri sa Cebu last month, no? After ato sir, unsa ni nahitabo sa grupo Mayor and karon sa imong gisulti sir murag ang Cebu mo ay mamahimong sentro sa protesta or pivotal nga area ang Cebu sa inyong grupo sa Save the Philippines. So karon murag dahog na nga aos sa President Mayor. Di patigaling nga si Bura. Kaya ang Save the Philippines nationwide. Ernest, Save the Philippines nationwide. Save the Philippines is inclusive. Save the Philippines, it's more manulti, mga basic sector. Save the Philippines, we are all inter pares rather than primus. Muna modus vivendi na mo. So gahapon, ang meeting was in Mandaue. In another time, before the actual gathering, will be in Talisay. Another one will be in Ilalito Ruiz.
ilang Ilmer, ilang Irene, whoever, and then we go back to the Amuang Convergent area na coffee shop. Gisingan na ng coffee shop? Ha? Vincent Coffee Shop. Then balik na sa Dako. Ano na? So, we did our strategic planning. We even shared it with the Vice President. Katawa ito siya. Nagsuot man may sa safe. Ibalong kabay. Nindot sa mo ang strength rate. Sabay sa inyo. So, strength. Beautiful Vice President. Strength. Strength. Ready to become President. Vice President. Strength mo. Kanilo. Ang Cebu, tingali, wato nilang template ang among nabuhat sa launching. Sa launching, which among manunga, invitation. Ano mabot ninyo? Ako pa, ay sabi na rin kita magsali sa lagi. Pinangga pa mo. I miss you. That's why I'm having this. Sa akin tingali, whoever, basta dito natin mag-finger pointing. Okay? Basta you've always been in my heart. And when my heart speaks, my mind will remember. And will listen. Ikaw na niya, no? Right? Na hapit ko na unahin, hindi lang sa kong barog kay nanangamagpipuri sa pumunta na about sa... Barog juga ho, barog. Barog, Partido Barog. Pero kay membro mo ko sa Partido Barog, si Barog ko. Pero related na niya po ni sa Sinulong. Ako sa ano makapahuay kami, okay, hindi naman si Tinong San, hindi yung San na si Konsyal, Atty. Michael Rama, ito sa siya po pa Dubagon. Kaya baruganan lang ni mo konsyal sa kining ni ang kanabang na maligya og tubig nga pagkuhaon o lisensya. Kasi mong reaksyon ni konsyal. Wa pa na may tabo sukat karon pa siguro. Reaksyon lang ko ni mo konsyal. Good morning. Ito sa Pangutana. Mao gyud na akong tan-aw kini na buntag. Kay sa pagkakaroon sa kunhibawan, doon na sila'y procedure nga para sa mga ambulance vendors na ay registration. Ako nagitanaw ang mga ordinansa na about anang ambulance vendors na na existing ordinance na. Pero Amo sang para makuha ninyo ha. Ako nang gi-bring up. Wait lang ha. Ang title sa ordinance nagka-file ni si Councilor Jerry Guardo, Ordinance number 2586. Ang tuig October 21, 2020. Ang body na mo-issue og registration tawag og CCVRWC. Ang Cebu City Vendors Registration and Welfare Council. Ang nahibungan lang namo, muna akong i-bring up ni Konsehal John Alcober. Kaya ang supposed to be composition na Sir Colin, membro mi, ang chairman sa Committee on Markets ug ang chairman sa Committee on Employment, Livelihood, Cooperatives, Labor, Employment, Livelihood, and Cooperatives. Ang chairman sa Markets kay si John Alcober, ang chairman sa Committee on Labor, Employment, Cooperatives, and Livelihood kay ako. Pero wa man gyud na makonvene. So muna ang usa ka pangutana na kailangan nato i-question na naa naman day ordinansa na about sa welfare o registration sa atong mga ambulance vendors na naanay body, statutory body na ang composition tanan gyud na kanang naay interest sa about ana pero wa pa na siya makonvene.
So, more na usa ka question, anay ordinansa na follow ba ang ordinance? And secondly, importante gyud kay na nga ang posisyon na of course importante gyud na ma-regulate sa city ang ato ang vendors, pero unsa may purpose? Katungod man na sa mga tao nga ngitag pamaagis panginabuhian, livelihood. Importante sad na dunay kahapsay ang atong syudad. Pero kailangan dunay balanse. Nga dili magina maayo nga atong ma-sacrifice ang humanitarian o ang rights sa atong citizenry to earn a livelihood in the name of kining hapsay. So ang posisyon na dapat doon na gyud balanse. Ang atong mga ordinansa o mga palisiya, of course sa regulation, dapat doon ay kasing-kasing. Kay it's not as if sa mga nahitabong mga insidente, makita mo gud nato na murag grabe kay ang ilang pagukod sa ato ang mga ambulant vendor, ila pang panganlan nga hugawan. I don't think that is fair. Mulukad ka? Labi na ka ng mga vendor din ha sa Plaza Sugbo nga kasagaran na ako mga kaila. Ako ba na nila, diha na sila nagdako. Gagmay pa na sila, na sila sa Plaza Sugbo, ila ng area na gitawag nilang ilang home. Na diha na lang sad sila, nangitag pamagi nga makakitag panginabuhian. Naingnan nimo sila na mga hugawan sila. Wa sila pakabana dinha sa maong lugar nga sila may nagdako dinha. Ang tinuuray na they if not more have more care ana na lugar. Na I don't think it is fair nga kini sila mga tawhana imong i-drive away. Kay ang Plaza Sugbo o kani nga mga public spaces dili ra maguna para sa pipilara, para man na natong tanan. Ug nobody can have the monopoly of having care sa kanang mga lugar. And I will bring out kanang argument nga kini mga tao na dinha sa Plaza Sugbo na naninda, mas naa na sila care ana na lugar. Kaya diha gud na ilang place nga asa sila nang inabuhi. Kung kita as a government, speaking as a member of the city council nga naay responsibility to regulate things such as this ang trade, dapat ato na ma-consider nga dapat na i-balanse o acknowledgement nga daghan ang naay care sa lain-laing lugar sa city. Nya labi na kay abig informal na mga members sa atong society, dili na sila makahatag og saktong contribution diha kay ang pagpahimo sa atong syudad kailangan apil man ang tanan gikan sa kinaubsan hangtod sa kinatasan. Ug mao na ang posisyon dinhi sa atong partido Barug. Kay mao man gyud na kita nimo sa press statement. Partido Barug. Oh? No. Continuing effort to confront issues that affect the lives of our people, especially the poor, oppressed, and the vulnerable. Correct. Mao na ang ato ang role sa Partido Barug. Nga samtang naapay Partido Barug, di yun na mabiyaan ang tanan mga poor, oppressed, and vulnerable dinhi sa atong syudad. Doon na po ka follow-up question ko siya Mikil. Primero, kani bago pa ni mo ginon sa may concrete move nga buhaton bahin ani. Ikaduha, say appropriate nga action nga to be done by the city government, especially kamo sa mga sakop sa konseho ba. Is it appropriate to declare calamity because of Binalio issue? The sense nga what may kalabayan, so doon na garbage crisis. So, The first question, kaning issue sa o nag-call executive session na para mahibawan na nato ang tibuok na mga factual circumstances o mga ordinansa na go
govern kabahin sa ambulance vendors ug sa pag-prohibit din ha sa Plaza Sugbo niya. Amo nang tukion as a collegial body kung unsay mga adjustment na kailangan buhaton, especially sa extent sa authority sa Pope. Kay dili magud na ang ato makita akong pananaw lang isip usa ka abogado kung nga murag sobra ang authority nga